Bago natin simulan ang kwentong ito, special mention ko muna yung dalawang admin ko na si Kaka at si Kisuchin Evangelista para sa pag-renew nila ng Warriors Badge at pag-asikaso sa page at group natin. Maraming salamat sa inyong dalawa. Huwag na natin patagalin to. Simulan na. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng nanay ng kaibigan ko na si Ronron. Taong 1976, Buena Vista, Bohol. Apat na taon na ang nakalipas mula nang mangyari sa kanila yung napakasakit na pangyayari na hinding-hindi nila malilimutan buong buhay nila. Halos araw-araw, pinipilit nila yung kalimutan. Hanggang sa panahon na ang unti-unting nagpalimot sa kanila nun. Gawa ng nagkaroon na sila ng kani-kanilang mga pamilya. Ang naiwan na lang sa poder ng lola nila ay itong nanay ni Ronron at yung isa niyang kapatid na lalaki na si Mang Ruben. Yan yung tawag ni Ronron eh. May mga iilang manliligaw din itong nanay ni Ronron sa kanila. Pero hindi niya ito gaanong pinapansin. Hindi pa rin kasi siya handa para dito. Lumipas ang ilang mga taon na halos 3 beses sa isang linggo, palagi niyang napapanaginipan yung mga magulang niya, yung nakita niya sa labas ng bahay nila, si Ando, pamangkin niya, at yung mga balbal na nag-aabang noon sa bangkay ng nanay niya. Hindi naman niya alam kung bakit. Gawa ng palagi nang nangyayari yon. Nasanay na siya. Hanggang sa umabot na siya sa punto na nakokontrol na niya yung sarili niya sa loob ng panaginip niya. Yung pakiramdam na alam mong panaginip yon, pero yung diwa mo para kang nasa totoong buhay. Gets nyo ba? Minsan nangyayari sa atin yan eh. Yung nagagawa nating kontrolin yung panaginip natin. Pero dito sa nanay ni Ronron, talagang kaya na niyang kontrolin. Hindi niya alam sa sarili niya na astral projection na pala yung nagagawa niya. Pero mas mataas ito sa level ng astral kumpara sa mga nagagawa ng mga ordinaryong tao. Ayon pa dito, parang merong pinapapuntahan yung tatay niya sa kanya sa panaginip niya. Kaso hindi niya yun makita. Gawa ng napakadilim eh. Pero isa lang ang pamilyar sa kanyang tunog. Yung pattern ng tunog ng mga kuliglig. Kasi sa loob ng ilang taon niyang napapaginipan yon, iisa lang yung tunog ng mga kuliglig na yon na para bang narinig niya na kung saan. Tapos doon palagi pumupunta yung tatay niya, papasok sa ilalim, tapos mawawala na. Paulit-ulit na panaginip yan. Palagi niya ding kinukwento yun sa lola niya. Pero ang sabi lang nito sa kanya, ordinaryong panaginip lang yon. Siguro naaalala niya lang yung mga magulang niya. Kinukulit niya yung lola niya na hindi yun ordinaryong panaginip. Kasi ilang taon eh, tapos paulit-ulit lang. Payo sa kanya ng lola niya, ituon niya sa iba yung atensyon niya para mawala na yung panaginip na yon. Ilang buwan ang lumipas, nag-entertain na siya ng manliligaw niya. Pero yung tamang usap-usap lang. Limitado lang din yung oras nila. Mahigpit kasi tong lola niya eh. Isang hapon tinanong siya ng lola niya kung yun na ba talaga yung pipiliin niya sa mga manliligaw niya. Balik na tanong niya sa lola niya, "Bakit ho, inay? May problema po ba?" Ang sabi ng lola niya sa kanya, "Wala naman. Pero kasi yung pamilya ng binatilyo na yon, tubong samar.
sabi-sabi din sa lugar nila na mambabarang yung lahi nun. Natatawa-tawa lang itong nanay ni Ronron habang pinapakinggan yung lola niya. Banat pa nito, hindi ba inay? Mangkukulam ka rin? Bakit ka natatakot? Pinandilatan siya ng mata nito, tapos hinila siya. Ang sabi sa kanya, "Wag na wag mong babanggitin yan. Walang nakakaalam dito kung ano ako o ano tayo. Ingatan mo yang lumalabas sa bibig mo." Nakita ito ni Mang Ruben, tapos inawat niya yung lola niya. Gulat na gulat naman itong nanay ni Ronron kasi bakit parang masyado naman yatang apektado yung lola niya sa sinabi niya. Nung medyo kalmado na yung lola niya, nilapitan niya tapos nagsorry siya. Niyakap niya yon habang naiiyak-iyak siya. Maya-maya pa, tinanong niya yung lola niya kung ano ba ang dahilan, kung bakit siya nagalit ng ganon. Doon na pinaliwanag nito sa kanya kung bakit wala dapat makarinig o makaalam kung ano sila. Balik muna tayo ng 5 taon. Ayon dito sa lola niya, kasagsagan noon ng malakas na bagyo sa Bohol. Halos liparin lahat ng mga bubong sa bahay-bahay na nakapaligid sa bahay ng lola niya. Tanging 4 na bahay lang ang hindi umiinda sa lakas na hangin ng bagyo. Bahay ng lola niya, 2 bahay ng kaibigan ng lola niya, at isang barong-barong na bahay na kilala sa lugar nila na bahay ng aswang. Hapon humampas yung bagyo sa lugar nila. Medyo maliwanag pa yung buong paligid. Kita pa yung labas. Habang pakape-kape lang itong lola niya, may naaaninag siya na tao sa bubong ng kaibigan niya. Hubot-hubad yun tapos ang kintab ng balat. Tinititigan niya kung anong ginagawa. Pansin niya, para itong may sinisipat-sipat sa loob. Maya-maya pa, bigla itong tumingala, tapos panay ang singhot. Nagulantang yung lola niya nung may 2 pang tao na nakahubot-hubad ang tumungtong din sa bubong. Ganon din yung ginagawa nila. Para silang naghahanap ng madadaanan. Napatayo na yung lola niya, tapos dumungaw ito sa bintana. Doon na niya narinig na nagsisigawan na pala yung mga tao sa bahay ng kaibigan niya. Tapos kung ano-ano na ang binabato nila sa bubong nila. Hindi ito gaanong maaninag ng lola niya. Gawa ng maliit lang yung bintana. Pero rinig niya yung gulo sa loob. Maya-maya pa, nakita niyang naglalakad na yung 2 sa labas ng bahay. Hindi na nagdalawang isip yung lola niya. Agad-agad kumuha ito ng mga gamit sa kwarto niya. Tapos nag-orasyon ito ng sabulag. Nung tapos na yung pangbulag niya, nagpausok siya ng pangontra sa aswang. Tapos dinagdagan niya yon ng lason. Pinaypayan niya yon hanggang sa umabot yung usok sa bahay ng kaibigan niya. Ang kaso nga lang, dahil sa lakas ng hangin ng oras na yon, hindi niya napaabot yung usok. No choice na siya. Kailangan niyang pakawalan yung mga alaga niya. Walang nakalagay sa email ni Ronron kung anong klase yung alaga ng lola niya sa tuhod. Pero ayon sa kwento, kinuha yun ng lola niya sa ilalim ng bahay niya. Susuyo na kulay puti. Binasag niya yung shell, tapos isinaboy niya sa lupa. Maya-maya pa, nakita niyang parang sinasakal yung nasa bubong. Tapos bigla itong bumagsak sa ibaba. Sinaklolohan naman yon ng 2 pa niyang kasama. Pansin itong lola niya na
Nagmamasid yung dalawa na parang hinahanap nila kung sinong gumawa nun. Habang tumatakbo yung dalawa, akay yung isa nilang kasama. Pinasundan ito ng lola niya sa alaga niya. Kumpirmado. Yung isang bahay na pinaghihinalaan nilang mga aswang yung nakatira. Doon sila umuwi. Matapos yan, yung alaga ng lola niya tuluyan ng umalis. Isang beses lang pala yun pwedeng pakawalan. Tapos huhuli ka ulit. Tuwing mahal na araw lang din ang labas nun. Nung kumpirmado na yung lola niya kung saan yun nakatira, nagpalipas lang siya ng ilang araw. At maniwala kayo o hindi, kinatay ng lola niya yung mga kapitbahay nitong aswang. Ang naging dahilan ng lola niya para gawin yon, gawa ng nananalo ito ng kapitbahay nila. Yun palang anak ng kaibigan niya, buntis. Ang masakit pa nito, wala pang 2 buwan yung tiyan nun. Gusto na kaagad kuyugin ng mga kapitbahay nilang aswang. Labag na labag yan sa batas nilang mga gumagamit ng kaliwang aral. Nagpatulong itong lola niya sa isang kapitbahay. Mangkukulam din ito pero mas mataas ang kaalaman ng lola niya kaysa dito. Katulad din ng tatay ng nanay ni Ronron. Bakas lang ang kailangan nila para mapatay ang mga ito. Inabot ng 2 linggo bago nila naubos yun. Malakas din kasi yung gamit ng mga aswang. Kaya nagagawa nitong kontrahin kahit papano yung mga kulam na pinapadala nila. Pero isa yan sa mga bagay na pinagsisisihan ng lola niya. At hanggang ngayon, nababalot pa rin siya ng takot sa lahi ng mga ito. Nung napatay nila yung lahi ng mga yon, 2 araw ang lumipas bago makumpirma ng mga kapitbahay nila na patay na ang mga ito. Kumalat sa buong lugar nila yung balita hanggang sa gumapang na ito ng gumapang sa buong Bohol. Gulat na gulat itong lola niya nung maraming pumunta sa bahay nun para makiramay. Doon niya napagtanto na hindi lang pala maliit na pamilya yung makakaharap niya, kundi isang buong angkan. Ayan na. Tumagal yung lamay ng 1 linggo. Pero kapag umaga, sarado ang bahay nun. Kapag gabi naman, halos mapuno dahil sa sobrang dami ng mga taong nakikiramay. Tahimik lang sa lamayan. Walang nag-uusap, walang nagsusugal. Basta, hindi ito yung mga tipikal na lamay na alam natin. Sobrang lungkot tapos sobrang tahimik. Tanging kandila lang sa loob ng bahay ang nagbibigay liwanag sa kanila. Lahat pa ng mga tao doon nakasuot ng itim. Animoy nakikiramdam sila at inaalam nila kung sino ang may gawa nun sa mga kamag-anak nila. Gawa ng merong pambulag itong lola niya, hindi nila ito matunton. Kaso lang, yung kaibigan niyang tumulong sa kanya, wala. Hindi naman niya ito mapadalhan ng tulong. Malalaman kasi ng mga aswang na yon kung nasaan siya. Kaya, minabuti niyang tumahimik na lang. Nung natapos na ang lamay, wala nang tumira sa bahay na yon. Nanatili lang itong bukas. Para bang kahit sino pwedeng pumasok. Pero walang pumapasok. Kasi lahat ng tao doon takot sa bahay na yon. Gabi-gabi hindi makatulog itong lola niya. Para siyang praning na praning. Hindi niya alam kung konsensya niya ba yun o
Yung takot sa pamilya ng mga aswang. Gabi-gabi rin nakakarinig siya ng iba-ibang huni. Parang palaging maraming tao sa labas ng bahay niya. May mga naglalakad, nagtatakbuhan, nagtatawanan. Basta, talagang nakakatakot. Wala siyang ibang pwedeng gawin, kundi palakasin yung pambulag niya. Dahil oras na mawala yon, alam niyang matutuntun siya at kukuyugin siya. Sinabihan na din niya yung kaibigan niya na gawin yung mga orasyon na ginagawa niya para hindi din siya matuntun. Kaso lang, huli na para doon. Isang umaga, pumunta siya sa kaibigan niya para kumustahin ito. Okay, alam ko. Bitin na naman yung kwento natin. Kasi ito pa lang yung part na na-edit ko sa kwento ni Ronron. Ngayon susubukan nating i-edit ulit yung isa pang part para naman meron na kayong pakikinggan. Hindi ko na siya gagawing Ronron 7 part 1 part 2. Idire-diretso na natin. So ang next upload natin, baka Ronron 8 na. Abangan nyo yun. Ngayong araw ko din siya i-upload. Sa ngayon, ito na muna. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 8. Salamat.